Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng Chocoflan or chocolate custard cake layered with smooth leche flan at chocolate sponge cake. At mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung mga palpak kong nagawa na dapat nyong iwasan. First, gagawa muna tayo ng leche flan. Para sa caramel base over medium-low heat, tunawin natin dito ang asukal at ang tubig. Iwasan natin itong haluin kasi kakapit ang asukal sa panghalo natin. Kaya mas mabuting i-tilt lang natin yung pan. Pakuluin lang itong mabuti at hintayin maging golden color na ito. Mag-ingat at i-transfer ito sa ating 7 inches round pan. In another bowl, paghaluin natin ang condensed milk at ang evaporated milk. Dahan-dahan naman natin ito ilagay sa itlog. I-strain natin ito ng 3 beses. My mom forgot the calamansi juice. Na dapat kasi ilagay ko ito bago natin i-strain. That's okay, mommy. Quiet na. I-transfer natin ito sa pan at itabi while we are making chocolate sponge cake. My favorite. Sa stainless steel bowl, make sure na ito ay dry. Ilagay dito ang egg whites. Beat this for a few seconds hanggang sa bumula na ito. Then, dahan-dahan natin dito ilagay ang asukal. Beat this on high speed for 5 minutes or hanggang sa maging stiff peak na ang ating meringue. In another bowl, ilagay naman natin dito ang warm milk at ang oil. Haluin ito for a few seconds. Then, isift natin dito directly ang cake flour, baking powder, cocoa powder, instant coffee, at asukal. Don't worry, hindi naman magalasang kape ang ating cake, kundi pampaboost lang ito ng chocolate flavor. I-beat ito for few seconds, then ilagay na natin ang egg yolks. Kapag nag-well-blend na ang mga ingredients, ilagay na natin dito paunti-unti ang egg whites or meringue na ginawa natin kanina. Then, i-transfer natin ito sa leche flan. Don't worry, hindi lulubog ang ating cake butter dahil mas lighter ito kaysa sa ating leche flan mixture. Ilagay ito sa mas malaki pang pan dahil maglalagay tayo dito ng tubig na mainit.
I-bake natin ito sa ating na-preheat na nating oven na 180 degrees Celsius for 60 to 70 minutes. Let it rest in room temperature at least 2 hours. At syempre, para rin mag-set ang ating leche flan, mas maganda kung ilalagay natin ito sa ref overnight. Now it's done! Our chocolate custard cake or Chocoflan. Wow! Yung leche flan guys, smooth siya sa bibig na parang gumagama din tayo ng egg yolks. At yung chocolate cake naman, is super lambot talaga na walang kasing sarap. Tama-tama ito ihanda sa special holidays at sa any celebrations. So dinivide ko na siya sa 4 or 5. At ngayon ay ibibigay ko to sa mga kaibigan ko dahil dalawa lang kami ni Aliana na kumakain nito. Nagtira lang ako ng maliit na portion para sa aking asawa. Yung mga dapat nating iwasan sa paggawa ng Chocoflan o chocolate custard cake flan na na-experience ko kahapon, number 1 na dapat nating iwasan ay dapat talaga ay i-rest natin ito in room temperature at least 2 hours. Kasi hindi pa masyadong nakaset yung leche flan eh. Mas maganda kung ilagay natin ito sa ref overnight, talagang parang maset yung ating leche flan. Kasi ito yung mangyayari. Hindi nagset ang ating leche flan, bumuka siya at yung loob niya, makita nyo na jiggly pa at umuusok-usok pa talaga. So ito yung una kong ginawa, napansin ko na medyo mas makapal ang leche flan kaysa sa cake. Kaya itong ating final na Chocoflan ay binago ko yung measurement. So makikita nyo dito sa video ay 4 yung ginamit nating itlog, pero sa description box makikita nyo na binago ko na 3 lang. Number 2, sa ating base naman na caramel, dapat talaga maghintay tayo itong kumulo at magkulay na golden yellow na kulay. Dahil kapag wala talaga kayong pasensya dito at tinransfer nyo agad sa mold at natuyo, ito yung mangyayari. Nag-crystallize ang ating caramel base kasi hindi pa masyado natunaw ang caramel or ang sugar sa water. Ayan lang po guys, maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye!